Ganda rin yung mga view dito, no? Ayan guys, oh, ganda ng mga bahay dito sa Camellia Homes sa Naga City. Kaya kung may pera kayo guys, kung gawin ka sa Bicol, dito ka bumili ng lupa. Ayan, makikita nyo yung mga bahay, oh, lalaki. Hindi basta-basta bahay talaga. Mga million ang halaga ng mga bahay niya guys. Ayan. Ayan guys, oh. Saan tayo? Hindi, nahanap ko sa kumasan na. Ah? Hindi, duman sa inutan eh. O yun na eh. Yun yan. Duman sa inutan. Hindi, palos yan. Yun yan, palos yan ng ano ng Camellia. Pero malos kita, duman sa sarong luwasan. Hindi ko alam. Ayan, tanim yan. Te, same po itong luwasan duman sa Kararayan. Tapos, diretso lang. Sain. Ayan. Di, isa kayo na. Sakay na kamote, Sakay na para kamote. Tara, sakay na kamote. Ayun, para dahil ka ano. Guys, may sapa guys. Sakay na. Tara tayo, sakay na po kayo. Ay, hindi na po. Ah, hindi, kasi hindi namin alam eh. Bigyan na lang po, tapikalat ko Saan? kasi aki ko. Paano Ayan, kung aki? diretso lang po. Tapos, Magpasiring ka mo dito tapos magpasiring po ka mo duman. Kanan. tuo. Oo, Sa dulo. kadulo. Sa dulo kanan. Kadulo, tapos makanan. Diretso lang. Diretso po. Yun na yun. Gwardiya na ang abot. Ah, Thank you okay. po. Salamat. Thank you. Ayun, so. Ganda ng bahay. Ayan guys, ganda ng mga bahay dito guys. Para ka lang nasa Amerika. Mga pine tree. Ayan guys, oh. Lalaki ng pine tree. Sir Valley Street. Kita mo naman guys kung gaano kagandang bahay dito. Yan, there's street lang daw. Hilo talaga manulod nito. Ito maganda. Sa lugar ng Naga City, Camellia Homes. Yan guys, parang Christmas tree guys. Nakita nyo yung halaman guys. Ganda. Laki ng pine tree guys. Nasa highway na kami guys. Labas ng Camellia Homes.
bamboo tree. Talagang province na marami ng lugar na Naga City. Ayan guys, so unang palay. Yun pa lang bahay ni Joy, no? Pamilya, malayo-layo din.